Ayan, lakad tayo dito guys. Kasi, ayan guys, medyo ano ngayon, hindi ko alam kung anong Tagalog sa hunas. Pero yung wala ng tubig. Ayan, eto na yung Virgin Island guys. Welcome to Virgin Island. Ayan guys, 25 pesos yung isang ganito. Oh, 184 kisses. Mayroong ganito oh, polvoron. Baked polvoron. With peanut na natanan? Hello, good morning guys. January 15, 2019. Today is punta tayo sa mag-aano tayo, dolphin watching. Charot. Kaya pero lakad-lakad lang kami. Lalakarin lang namin yung ibang makasama namin na una na. Ayun sila. Ayan, naka-face towel. Nakadala pa rin kong towel. Tsaka si Hagrid. Yung aking mga sister-in-law. Ganyan. Si Papa lang hindi nakasama kasi kailangan niyang tumulong doon. And actually, this is my first time. Kaya, good luck. Sige. Ayan, yung mga paa. Ayan, lakad tayo dito guys. Kasi ano ngayon, ang tawag dyan sa Tagalog yung hunas. Ayan. Ayan guys, medyo ano ngayon, hindi ko alam kung anong Tagalog sa hunas. Pero yung wala ng tubig. Yung ano, yung pwede ka nang maglakad dito sa dagat. Ayan. Doon kami sasakay, lalakarin pa namin doon. Si tawagan na Virgin Island. Yan yung Virgin Island. Ayan, eto na yung Virgin Island guys. Welcome to Virgin Island. Yung mga paninda dito guys ang mamahal. Ayan. Ayan guys, medyo mainit. Kailangan dito talaga magsadala kayo. Ayan, so eto na yung Virgin Island. Ayan. Welcome to Virgin Island. Hello, so dito, may mga paninda dito guys. Mga buko dito guys, 100 pesos. Yung banana cue, 25 pesos. O diba, ang mura. Kaya ito Virgin Island. Kasi berhen na berhen pa talaga siya. Wala pa siyang mga ano. O diba? Bongga. Bongga tea. Ayan. Ayan. Nay, kamuti. Saan ang kamuti? Kamuti yung saging. Tagpila. May chinko. Kamuti yung saging lugar Paris? Oo. Tagay kog. Kuan duha. Mama. Ayan, 25 pesos. Dollar ha. Ayan. Isa. Ay, anak. Ayan. Ayan guys, 25 pesos yung isang ganito. Pinaris lang nila kasi nauubusan daw sila ng saging. So binila na namin si Hagrid at saka yung isa pamangkin ni Papa para isa sila. Ayun.
Hello guys! Good afternoon. Today is January 16, 2019. Today is, ano ba ngayon? Wednesday. Ngayon yung alis namin guys. Ayan si Lola. Ito kami nagstay guys sa bahay na ito. So ngayon lang ako nakapag-vlog dito kasi ngayon lang nawala ng tao. Pero ito yung itsura ng bahay na bahay to ni Lola. Yan yung lola nila ni Papa Joe. Kaya dito kami nagstay. Ngayon lang nawala ng tao dito kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. At terno kami sa kurtina. Pero ayan, maluwag to guys. Basta ayan. Merong dito, maluwag to guys. Ayan, sa labas. Ayan, may mga tao pa dito. Dito kami natutulog sa kwarto na to. Oh. Ayan, nakapak na kami. And ito pa yung gamit ko na bag. Punta muna kami dito sa BQ Barbecue. Kilalang mall ito dito sa paputin mo sa Bohol. Ayan, pasok tayo dito. Pasok. Ayan, andito tayo sa BQ. Ang mga bag dito daw. Mga bag. Ayan. Separate daw yung So, ayan, meron palang bayad dito guys, 100. So, andito kami guys. Ito yung sorry. Ito sa baggage counter nila guys. Mayroon palang 50 per bag. Parang may bayad siya. And then 100. Bali na bayad namin is 100. Pero consumable siya. So, pwede mong ibili sa grocery yung binayad mo. Yung 100. So, yun. Hi! So, dito tayo sa video guys. Dito tayo sa second floor ba to? May titinan. Ako, bibili ako ng eco bag. Dito may mga damit dito. Ito taas. Lah, pango. Kano to? Medyo mahal na ba dito? Shorts. Hanap ako ng eco bag guys. Yung malaking eco bag. So dito tayo guys. Bibili tayo ng pasalubong sa kanila. As usual, kalamay naman yung gusto nila. Pero maghahanap ako ng baka may pwedeng alternative ng kalamay. Check lang natin. Torta Boholana. Ante, tolo malandir naman. Oh, 184. Kisses. Pila na? 184. Yan, di mo palitan sila og kalamay din. Mayroong mga ganito guys. So, hawiri Ito guys, 184 yan. Peanut kisses. Ito. Mayroong ganito polvoron. Baked polvoron. 115. Ayun na ako nakakita ng mga ganito. In fair. Ito broas. Yung high row. Pango, alam yung clover pa. Kala lang gamay. Red pa red. Ay kang anding bear.
Kanan na lang, pareho na lang mutanan. Pareho mutanan. Medyo mahal dito guys eh. Ito oh. Ito 68 and 75. Bayback. Ito with peanut. 100. Ta? Medyo mahaba yung line guys. Good luck. Mahabang linyahan ito. Tamang ka. So, dito na tayo guys. Mating na tayo. Bibili na lang kami ng kalamay dito. 3 for 100 dito. Kaya dito kami bibili. Then magpapaluto na rin kami ng ulam. Ayan. Ayan o. Dito talaga sa dito sa port ng Tagbilaran. Ayan o. Pwede ka na dito bumili diretso. Sa mall kasi medyo mahal. Dito mura. With peanut na natanan? Gani pila ni? 50, okay ma'am. 100 ka mo. Day, naman dikit lagi man ikagwanda yung kalamay. Kain day. Ayan, nandito guys, so yung mga dito ko na lang bibili 3 for 100 pesos. Tapos yun, dire dyan na yung dyan na yung papuntang barko. Diretso na. Uy, Hagrid! So ayan, dito na lang muna kami. May magtatambay kasi 7 PM pa yung aming larga. So ayan, dito kami kakain. Dito muna kami kakain sa may a la carte. Ayan, meron ditong mga Kani. 65. Kani tabi. pilang isaw. Kani. Dong, ayun na dong, ipetang na dong. Tiil.